Sa edad na 77 anyos, pumanaw na nitong May 2, 2021 ang tinaguriang hari ng Polosa na si Rodolfo Lacsamana, kilala sa tawag na Totoy Bato dahil sa katandaan at matagal na nitong karamdaman sa puso. Ito ang kinumpirma ni Roby Tantinco, Kapampangan historian at direktor ng Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University. Isang malaking sorpresa at isang malaking kawalan para sa ating mga Kapampangan ang pagyaon ng isang hindi lang magaling kundi napakasikat at napaka-iconic na cultural figure dito sa Pampanga. Siya ang pinakasikat noon at siya ang nagpropagate sa art ng Polosa. Sa kabila ng pagyaon ni Totoy Bato, maituturing umano na eternal ang musika nito na nag-ambag sa makulay na industriya ng Kapampangan folk song. At marami ng polosador noon pa, pero walang naging kasing sikat ni Totoy Bato. Kasi anong panahon ni Totoy Bato, 1980s, kahit saan ka pumuntang piyesta, political rally, kapag nagkakampanya noon ng mga kandidato, pinapauna nila sa entablado si Totoy Bato. Paliwanag ni Tantinco, buhay na buhay ang Polosa hanggang ngayon. Nakadikit ito sa pagkakakilanlan ng lahing Kapampangan. Napatunay dito ang pagkahumaling ng maraming OFW na tumatangkilik pa rin sa galing ng composer at pagsaliw ng musika ng hari ng Polosa. Pati mga OFW, pinapatugtog lagi sa Middle East, sa mga vapor na kung saan sila ay seaman. Kaya iconic figure, cultural figure talaga si Totoy Bato. Ayon sa Center for Kapampangan Studies, 1980s nang unang maging popular si Rodolfo Lacsamana. Hindi lamang sa mga musikang may kiliti, pumatok ang mga Polosa na nai-compose ni Totoy Bato. Maging ang resiliency ng Kapampangan sa pagharap ng iba't ibang delubyo, tulad ng pagputok ng Pinatubo at 40 days na walang tigil na pag-ulan na resulta ay malaking pagbaha sa Pampanga na naging laman ng kanyang mga kanta. Ang kanyang pag-awit at saka yung kanyang mga lyrics na ginawa, they resonate with the Kapampangan experience. Halimbawa, nung panahon ng baha, malaking baha noong 1972, umawit siya noon yung 40 days. Napakalungkot na kanta. Napagkalooban ng tribute si Totoy Bato ng Center for Kapampangan Studies noong taong 2017 upang bigyan siya ng suporta mula sa ambag nito sa kulturang Kapampangan. Kahit na naka-wheelchair, sa pagdiriwang naman ng Pampanga Day ngayong pandemya ay kinaya pa rin nitong magtanghal kasama ang mga polosador na Kapampangan. Bagamat marami ang pumapares sa kanyang mga yapak, mananatili umanong buhay ang orihinal nitong gawa na tumatak sa kamalayan ng mga Kapampangan sa pagiging hari ng Polosa. Maraming gumagaya pero hindi kasing galing niya. In fact, ginagaya pati pangalan niya. Ang daming CD, music CD na lumalabas. Totoy Bato 2, Totoy Bato 3, Totoy Balas, Totoy Graba. Obviously, copycat sila, no? Imitator sila, but they never equaled him.